Ano? Oo. Ah? Ano? Ang gwapo-gwapo ah. Gwapo ka? Sabi mo ah. Kunwari naman, nahihiya ang baby ko. Ay, naku, yung ubong yan, maaalis na in Jesus name. Ano, baby? Oh. Okay na? Tapos na yung tae mo? Kulitan na ikaw? Ay, ano ba yung ubong yan? May plemas na. Ano? Ah? Baho ng tae? Oh. Oo. Oh. Eh? Ang cute-cute mo. Oo. Of course. Sabi mo, baby. Ano? Oh, meron pa. Meron pa, tae. Mag-hello ka dun. Oh, hello po. Sabi mo, baby. Hello, hello, hello po. Hello, hello. Hilig, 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 hilig. Baho ng tae. Oo. Binidyon sa amin si Dede ko. Oh. Meron pa. Hindi pa lahat nakalabas. Oh, sige. Iri. Tae pa. Tae pa. Tae ka pa ah. Sino yun? Kakati camera. Sino Camera yun? siya. Ano yun?